Guys, gusto niyo bang kumita ng 100, 200, up to 500 pesos a day sa pamamagitan ng trading booth na ito? Pues guys, kung interesado ka at saka gusto mong simulan, panoorin mo to. Alright guys, nandito muna tayo ngayon kay Pinoy Money Online, and a day without laughter is a day wasted. So tawa kayo ng tawa guys ha, in one day. Ayan po. So maraming salamat po sa mga nagsuporta po dito at saka patuloy na nagsasubscribe dito kay Pinoy Money Online. At saka kung hindi ka pa nag-subscribe, so guys, you better subscribe and click the bell po kasi nagsishare tayo dito ng mga news or pwede natin pagkakitaan and about cryptocurrency. Okay, so kung interesado ka about cryptocurrency, so you better subscribe to Pinoy Money Online. At saka si Pinoy Money Online din po is tumutulong din po sa mga maliit na mga problema sa ating mga kababayan. Alright? So, kung gusto nyo rin po akong makausap, ma-chat, so click nyo lang po itong link ng Facebook natin at saka Twitter. So, click nyo lang po yan para maka-chat po kayo kay Pinoy Money Online. And of course, ninibitahan kita na panoorin mo itong mga previous upload natin regarding po itong mga cryptocurrency dito, mga free airdrop. So, pwede tayong kumita, Bitcoin investment. So, panoorin nyo lang po, baka makakuha kayo ng idea at makatulong po sa inyo. Okay? And of course, before we proceed, gusto mong mag-start ng iyong online business, no? So, maaga pa po, hindi pa po tapos ang 2021. So, in this, sa business na ito guys, pwede kang kumita sa YouTube, gamit sa YouTube, nang hindi ka gumagawa ng video kahit wala kang channel. So, pwede po, posible po, kumita ng minimum $100 a day or 5,000 pesos, di ba? So, kung gusto nyo pong magsimula ng yung online business, meron pong link dyan sa description. So, one of my recommended. So, may video po ang link na yan. So, panoorin nyo po yung video and then nasa sa iyo na po kung gusto nyo pong i-take yung opportunity to start on online business gamit sa YouTube kahit walang video, kahit walang channel. Okay? So, bisitahin nyo lang po mamaya. Alright guys, so, this time, let's proceed now to the application or exchanger. Okay? So, ito na po yung sinasabi ko guys. So, ito po yung application ni Kucoin Exchange. So, as you can see, gumamit po ko. So, mobile application or tablet pwede nyo gamitin. So, gumamit po ko dito ng emulator para makita nyo po kasi sa mobile ko, masyadong busy yung mobile ko. So, hindi ko maano. So, dito na tayo. Mobile din po ito. So, as you can see, kung meron na kayong app tawag nito ni Kucoin, pwede kayong makikita nyo dito yung trading booth. Ayan po. So, makikita nyo dito yung trading booth. Click natin itong trading booth. So, paano ba ako kumita dito ng 100 a day, 200, so 50 pesos a day, posible po. Okay? So, ayan guys, so makikita nyo dito, na-click natin yung trading booth. Ayan, so, pwede nyo pong basahin. Meron din pong tutorial dito kung paano mag-trade or paano mag-copy lang ng trading dito kay trading booth. So, nakikita nyo dito, click ko itong running. So, ito po yung booth na kinapi ko or finalo ko. So, this is Classic Grid LTC against USTD. So, Litecoin po. And then, nag-invest ako na 79. Ito po yung investment ko, pinasok ko. Ayan. So, ngayon po, si Litecoin kasi bumaba. So, kung titingnan natin sa graph, ayan. Kung titingnan natin yung live graph ni Litecoin. So, ayan po yung live graph ngayon ni Litecoin. So, as you can see, ayan. So, daming nagbabuy and sell. Ayan. So, moving po yung market ni Litecoin against USDT dito sa Kucoin. Ayan po. So, makikita nyo dito, bumaba pa si red pa si Litecoin dito sa Kucoin Exchange. So, makikita natin sa graph. So, as you can see rin dito, so nakikita nyo rin na naglo-loss yung profit ko. So, hindi ibig sabihin na naglo-loss, ito na talaga nawala. So, you have the full control din po to stop. For example, gusto mo na siyang i-stop kasi gusto mong gamitin yung USDT mo. So, kung gusto mo nang gamitin, so maglo-loss ka ng 1.32 USDT. Okay? So, simple lang gagawin mo is i-click mo lang itong stop. Okay? So, ipe-perform ko ngayon sa inyo kahit na mawala itong 1.27 sa akin, ipe-perform ko po kung paano natin siya i-stop, okay? Para makita nyo talaga at saka ma-follow nyo. Okay, so ipe-perform ko ito, okay lang, bahala na malugi ako dito ng 1.27 or magkano ito, mga 60 pesos, 70 pesos.
So, okay lang. So, para po sa inyo, para makita nyo po kung paano siya gagawin. So, i-follow nyo po, okay? So, take note, panoorin nyo pong mabuti. Then, i-stop ko ito, okay? I will stop now. So, turn off the trading bot. When your current price is lower than the position price, there will be a floating loss. So, when the price keeps increasing and the current price is higher than the position price, so take note guys, basahin nyo pong mabuti, then there will be a floating profit. So, are you sure to stop the trading bot? So, i-stop ko to. So, click ko lang itong next. Okay, so, ayan po. Turn off the trading bot. So, pwede kang pumili kung anong gusto mo. Kalahati LTC at saka kalahati USDT. So, dito sa classic trade. So, we will return 0.242 LTC and then 30.31 USDT to your trading account. Okay? So, gusto ko is USDT lahat yung kukunin ko. Hindi walang Litecoin. So, i-choose ko lang itong, pwede rin po, Litecoin ang i-choose nyo. Ayan. Lalabas po yan dito. And then, gusto ko is USDT lahat. So, makukuha ko yung 78. Okay? So, ayan po. I-choose ko itong USDT. Ko-confirm ko lang. Ayan. So, makukuha. Maglulos ako guys. Okay lang. Para makita nyo po kung paano siya gagawin. So, mag-i-stop yan. So, in a few seconds, papasok na po yung balance. Ayan. So, as you can see, i-close muna natin to. So, punta tayo sa wallet natin. Punta tayo sa wallet. Ayan, sa trading. Ayan, as you can see, yung USDT ko, ayan po. Yung USDT ko, naging 77 na lang. Okay? Kasi po, nag-loss tayo. So, okay lang. So, babalik ako ngayon dito kasi po, bumaba pa si presyo ng Litecoin. Okay? So, ganito yung technique niyo guys. Ganito yung technique na ginagawa ko. Balik tayo dito sa... make sure pala, kung magde-deposit na kayo dito sa tawag nito, magde-deposit na kayo dito sa Kucoin, just make sure na marami nagtatanong, mapupunta yan muna dito sa main. So, sa main balance niyo po, for example, nag-deposit kayo dito ng XRP. So, mapupunta yan dito. So, click nyo lang yung deposit, di ba? Mag-click kayo ng deposit, tapos XRP, mag-ano kayo. So, make sure, kinapin nyo po yung address, copy address, and then copy tag po. For example, magsisend from COINS.PH. So, ikakopy nyo po, ipipaste nyo po sa COINS.PH yung address ni Kucoin ng XRP at saka yung tag. Okay, so para maka-deposit kayo ng XRP. Okay, so ngayon, pag napunta na yung XRP po, is dito yan sa main. So, dito sa main account mo, hindi yan tradable, hindi yan matitrade. So, all you have to do is transfer mo pa yung from main balance to trading account. Okay, so for example, XRP. So, ito-transfer ko ito at saka hindi mo rin siya mawi-withdraw kung nasa trading account. So, kailangan mo po siyang i-transfer sa main account para ma-withdraw mo. Okay? So, for example, meron ng laman ang main ko. So, all you have to do kung ganito, kung meron ng laman yung sa main ko, XRP. So, i-click ko lang itong all. Ito. So, lalabas yan lahat yung asset ko dito, tapos mapupunta na po yan sa trading account. So, ganun din po, vice versa, i-click nyo lang po itong arrow down, arrow up. So from trading account, i-click ko itong XRP ko dito, ayan, para mapunta sa main account kung gusto mo na siyang withdrawin. Okay? So, ayan po, napakasimple. So, once na pumasok na dito sa trading account mo, yung USDT mo or XRP mo, so pwede mo na siyang trade dito sa dito sa trading booth. Okay, so balik tayo dito sa trading booth. Ayan po. So sana naintindihan niyo guys, sana na follow niyo. So dito gusto ko itong classic grid. Okay, so volatility killer, sell high and buy low. So highest PR today is 13,753. So ang ano niya ngayon, price rate ngayon. So profit. So, profit rate today is, ayan po, 13,000 malaki dito sa classic grid. Okay, so dito muna tayo focus sa classic grid para makita nyo yung ginawa ko kanina. So, click lang natin itong classic grid. Well, anyway guys, mayroon pong tutorial dito, paano siya, dito mismo sa application. Aside from this, from this video, mayroon pong tutorial. Okay, so antayin lang natin. So, as you can see guys, dito tayo ngayon sa booth, no? So, click lang natin itong grid, classic grid, ayan po. So, pwede tayong pumili dito. Click lang natin. Ito po yung sinasabi ko na how to run classic grid. So, ito po yung tutorial. So, kayo na po bahala manood, i-play ang video na yan. So, ito po yung mga daily ranking, mga top, po ito ngayon, mga top trader na bot. So,
pwede natin silang i-follow, nasa sa atin po. Ayun po, mag-create lang po kayo click nyo lang po itong create. Pag click nyo ng create, depende po sa inyo, AI parameter, kung gusto ko pong bumalik sa Litecoin, okay? So, sa Litecoin, ang minimum investment dito is 11.42 USDT. So, ngayon, bumaba siya. Kumbaga, bibilihin ko siya ng 195. Bibili ako ng Litecoin. So, buy and sell. Diba? Buy low, sell high. So, pag mamaya po, pag-aakyat po yan mamaya si Litecoin ng mga 200 dito sa 95, 195 ngayon, di ba? So, pag-aakyat yan mamaya ng 200, so makaka-profit po ako mamaya. Okay, so click ko lang itong create. Pag once na ma-create, will transfer from the trading account about 77.83 USDT. So, trading pair is Litecoin against USDT. So, click ko lang itong confirm. Okay? So, ayan, transfer fund. Ayan. So, makikita natin, magantay lang tayo na mag-move or aakyat ang presyo ni Litecoin. So, pag aakyat yan ng 200, kasi po, 24 hours volume, 24 hours na trading po niya, yung high is umabot po siya ng 206. So, bumaba siya ngayon. So, opportunity, kaya po sa mga trading, bibili ka ng ng mura, buy low, and then sell high. So, kumbaga, nagsisell high ka lang dito pag once i-stop mo na siya ba, di ba? So, ayan po, makikita natin dito sa graph na ito is bumaba pa. So, siguro may support na itong 195. So, okay na ito. So, ngayon, mag-aantay lang tayo na aakyat yung presyo. So, every time na aakyat yung presyo, so makikita mo yan yung total profits mo. So, nakabili ka ng 195.77. So, pag aakyat yan, kung bababa pa yan, so wag mong i-stop. Kasi maglo-loss ka. Katulad ng ginawa ko kailan, nag-sacrifice ako i-loss yung 1.20 USDT ko, di ba? So, pag aakyat ito, mga 200, so pwede ko siyang i-stop para kunin ko po yung profit ko at madadagdagan po yung USDT ko. So, kumita po ako. At least, sa isang araw, kumikita ka ng at least 100, 200 a day, di ba? So, ganun po gagawin mo daily or every time. Basta makita mo yung market, kung isang cryptocurrency, kung makita mo market niya is maganda yung bintahan, so i-follow niyo po. So kung gusto niyo rin pong pwede po kayong mag-multiple. Kung meron pa kayong, for example, mag-create ako, gusto ko naman i-follow si XRP, click lang mo lang tong LTC USDT, yan. So kung gusto mo naman USDT, BTC, ETH, so pwede rin po. So, gusto ko kasi USDT lang, USDT kasi fiat currency po. Stable coin pala, yung tawag na stable, para siyang fiat. So, XRP, click lang natin, hanapin itong XRP. Ayan, so, meron naman akong XRP, so pwede kong gamitin yung XRP ko para i-trade ko into USDT. Okay, so, pwede ko siyang i-trade, ayan. So, meron akong 403 na USDT, total value of XRP. So, i-click ko lang ito, i-slide ko lang ito para ako sa tawag nito, makapasok ako. Tapos click ko lang itong create. Pag click ko ng create, so automatically, so hindi ko muna i-perform yung create kasi hindi muna ako magte-trade ng XRP. So dito lang muna ako sa LTC. Ayan po. So as you can see, papakita ko sa iyo yung profit ko dito. Ito yung historical profit. Click na dito. Ayan po. So as you can see, meron akong, since nag-start ako dito, puro green po yung nakukuha ko. Ito po yung mga loss, mga sinacrifice ko, bahala mawala, okay lang. So, as you can see, nakakuha ko dito ng 16. Ayan po, makikita nyo yan yung record ko dito, ayan. So, pwede rin po itong gawin kasi mobile na po, tingnan nyo po. So, nag-transfer ako dito sa mobile kasi yung computer ko naghahang na. So, nag-transfer ako dito. Ayan po, nag-start ako dito noong January 20. So, makikita nyo naman dito, January 20, ayan. So, ito po yung mga nakukuha kong profit. Ayan po. So, itong mga pula dito is mga in-stop ko. Okay? So, ayan po. Kusang in-stop ko po yan, bahala mawala. Pero, bumabalik naman kasi every time magti-trade ako, makakakuha ako, tingnan nyo naman po, di ba? So, ayan po. So, dito, grabe yung grabe yung loss ko dito. So, nag-loss ako sa XRP ng 50. So, okay lang. So, tingnan nyo po, sinacrifice ko po yung 50 USDT ko or 2,500. Okay lang din. At least, bumalik naman siya. Tapos nag-ano pa ako dito. Okay, so,
ano mo lang, so, tingnan nyo po, ngayon, nakapunta dito sa running. So, umakyat siya ng konti. Actually, profit po na to, pwede ko na siyang i-stop kasi meron na akong profit ng cents dito. Ayan po, umakyat na siya. So, gusto ko i-stop pag umabot na siya ng 200. At least meron akong mga makukuha na 60 pesos or baka 100 pesos makukuha ko, di ba? So, ayan na po, napaka-simple. So, sana na nag-gets nyo po. So, mag-download na kayo or nandyan na po yung link sa description. Mag-register kayo ng Kucoin. Okay? Mag-register kayo sa Kucoin, create kayo ng account, at saka ma-appreciate ko kung gamitin nyo po yung code ko para makabuo tayo ng network dito. At saka, pwede nyo rin po akong i-follow dito sa Kucoin. Okay? Dito sa aking account sa Kucoin. Okay? So sana po, meron kayong naintindihan, and kung meron pa kayong mga katanungan, ay comment nyo lang po dyan sa comment section para ano ko kayo. And take note din po, meron po kong sinusuportaan, binili dito sa Kucoin na ito po yung isang cryptocurrency. Ayan, so si Win. Bumili po ako dito nabili ko lang siya dati ng 1,000 peso worth of total of 113,000 pesos. So umakyat na po siyang presyo ngayon. So bumili din po kayo, okay? So sana po meron kayong gets na idea at naintindihan dito sa video natin ngayon. Huwag kayong mag-alala guys kasi gagawa tayo ng more video dito about Kucoin, and then para maintindihan nyo pa po, lalo na po sa mga beginner, okay? Sa mga first timer po dito sa Kucoin or dito sa exchanger na to on how to buy and sell cryptocurrency. Saka lalo na itong trading booth dito. Napakaganda pong project ng tawag nito ng Kucoin trading booth. So ayan po, makiat na siya 185 yung pagbili ko. Tapos naging 196 na siya ngayon. So meron akong 0.05 cents. Pwede ko siyang i-stop para makuha itong profit. Pero gusto kong paabutin ito ng 200 bago ko i-stop. Para mabawi ko yung $1 na in-stop ko kanina. Okay? So maraming salamat po once again for watching. And guys, mag-download na kayo ng Kucoin. And then nandyan po yung link sa description. Ma-appreciate ko din po kung i-input nyo po yung referral code ko. Okay? And then of course, kung nakaabot ka dito, i-comment mo #Kucoin. Okay? So, makikita nyo dito, #Kucoin para may chance kang manalo na 30 pesos GCash load. Okay? So, once again, this is Pinoy Money Online, and I hope to see you on my next video. Bye-bye!